Yo, what's up guys? Boy here and welcome back to my channel. Kumusta naman kayo? Mahilig ka ba sa painting o sa art? Baka makatulong tong video na to para magka-idea ka kung ano tong sinasabi ko. Okay, dumating tayong package mula sa LBC and mamaya papakita ko kung ano yun and i-unbox natin siya. Itong package ito ay mula sa online shop na ang pangalan ay Platesigns. Kung kilala nyo si Kong at alam ko kilala nyo siya, alam nyo yung altar ni Kong kung saan yung video nyo na manalangin tayo. So ganyan yung mga design ng Platesigns. Para siyang mga parang plate number or hindi yung platong pangkain. Hindi yun. Mamimili kayo kung gaano kalaking sizes. So kung interesado kayo, i-check nyo yung page. Sobrang daming designs and makikita nyo yung mga iba't ibang pictures ng mga paggawang mga artista, mga celebrities. So talagang kilala tong shop na to. I-message nyo lang sila. And guys, hindi kayo magsisisi. For sure yun. Order na kayo. Tama na tong kwento-kwento. Let's do it! Seconds later. So, para malagay nyo yung mga date signs, ito yung kailangan nyo gamitin. Kita nyo. Ito yung isang option para malagay nyo yung mga date signs. Pero, depende pa rin sa inyo kung paano nyo ilalagay. A few inches later. Parang may kulang eh. Parang kulang ng montage eh. 3, 2, 1. A few moments later. Sobrang astig, di ba? Sobrang laki magbabago doon sa pader nyo. Gusto ko magpasalamat ulit sa Platesigns sa magandang quality na pinadala nyo and sobrang bilis ng delivery. Huwag kayong mahiyang i-message yung FB page nila. Hindi naman sila nangangagat. Pero kayo, magaling kayong bumuo ng mga puzzle. Kasi lagi nyo binubuo yung araw ko eh. Hanggang dito na lang siguro yung video about sa Platesigns. Don't forget to like, comment, and subscribe. Maraming salamat. Hanggang sa muli.